subscribe button at huwag nyo rin pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At huwag nyo rin pong kalimutan na i-click ang aking notification bell para lagi kayong updated sa tuwing nag-upload ako ng bagong videos. Well, that's it for today. Maraming salamat po sa panonood sa aking video. Until next time, God bless!